share sa inyo ang aking mga napamili for aking makeup tutorial. Hi guys! Welcome back to my channel, and for today's video guys, gusto kong i-share sa inyo ang aking mga napamili for aking makeup tutorial. So, yan. Before ako magsimula, yan. So, gusto ko magpasalamat sa mga bago nag-subscribe sa akin. Thank you very much. And kung hindi ka pa nakasubscribe, ayan, please consider to subscribe kung gusto mo naman. Kung gusto mo lang naman. Ayan, consider to subscribe and isama mo na rin yung notification bell para every time na meron akong upload na video, mana-notified ka. So, yon. Ano pang hinihintay natin? Let's do this! Yan, simulan na natin. And meron ako dito isang bag. Ayan. So, napamili ko siya sa my makeup shop. Ayan. So, napakalaki ko kasi ang bait ng employer ko. Kasama ko yung mga alaga ko, kasama ko silang lahat. Nagpunta kami sa makeup shop. And then, hinayaan nila akong pumili ng lahat ng gusto ko. So naman, si Inday, ayan. So, namili ng bongga. Ayan. So, ayan. Sisimulan ko na. Excited na ba kayo? Ayan. Actually, ang una kong napili talaga kasi nga, ano siya, sabi ng alaga ko, mura daw. So, hindi ko naman alam kung magkano yung price. Kasi merong resibo, hindi ko siya mabasa kasi naka-Arabic. So, eto yon. So, may napamili ako mga mask. Ayan. Meron ako dito ang exfoliating foot mask. Ayan, para sa paa. Ayan. And meron ako dito blueberry para sa mukha. Mask din. And meron akong strawberry mask also. Ayan. And ano pa? Coffee peel off mask. Ayan. Mask din siya, guys. And snail. Ayan. So, yan yung mga mask. Ayan, na aking mga napili kasi sabi nila mura. So, binonggahan ko na ng bili. And firstly, actually guys, disclaimer lang, hindi po ako professional na makeup artist. Ayan, so nagsisimula pa lang din ako. Gusto kong mag-aral at matutong mag-makeup. And yeah, based sa mga napanood ko, marami na rin akong pinanood at mga sinusubaybayan ng mga makeup tutorial vlogs. And based sa kanila, gusto kong i-apply yung mga advices na napapanood ko galing sa kanila. So, yun. So, I feel like motivated nang dahil sa kanila. Gusto ko rin matuto. So yun. Dahil syempre hindi yun may isa sa katuparan. Paano ko malalaman na marunong pala ako, diba? Kung hindi ko siya susubukan. So, ayan. So, trying hard si Inday. So, susubukan ko. So, ayan. Meron ako ditong facial powder. Ayan. Ayan. Sponge. Ayan. Kasi itong madalas kong nakikita sa mga makeup tutorial, ito yung gamit nila kasi mas maganda daw to. Ayan, pang blend ng makeup. Ako ditong 5 pieces, iba-ibang kulay. Ayan. And next, meron ako ditong Stay Put Primer. Ayan. Ano bang nakalagay? Primer. Ito yung nilalagay dito. Under eyes, primary eyelids, and under eyes, apply eyeshadow or concealer. Still gorgeous. Oh. 10 ml. So yun, light medium. Stay put primer for concealers and eyeshadow. Base, fix. Yun. Stay. Excited na akong subukan sila guys. And meron ako dito dalawang lipstick. EB matte lipstick. Ayan. Ang color niya is Love That Red. Ayan. Yun. Mag-focus ka. Ayaw niya. Ayan. Sana nababasa. Love That Red Matte Liquid Lipstick. Ayan. Excited na akong gamitin. Ayan siya guys. So, red na red. And next, I have here a Sephora lipstick. Sephora. Ayan, number 20. Ayan, number 20. And next,
Meron ako dito, yan, nabili ko rin yung Maybelline New York na mascara. Ayan. Ayan, may kasama siyang, ano, yung pang gano'n, no? Yung pang curve ng pilik mata. Hindi ko alam na tawag doon. And, meron ako dito ng powder. Ayan. Ang cute ng kulay niya, oh. Ano ba ang pinaka-specific niya? Pink. Next, and meron ako nabiling isang ano, ito oh, pang brush. Ganun. Isang brush lang. Kasi meron na akong brush na pang ano. Ayan. Try ko lang yung pang kilay. Pang sa baba ng kilay. Ayan o, pag ganyan, pang eyeshadow. Ayan. And meron ako ditong Prime Fine Nude Glow Primer. Ayan, primer. Tingnan natin. Number 4 pala siya. Catrice Cosmetics. Number 4. Tingnan natin yung loob. Oh, so ganito siya guys, oh. 30 ml. Ayan siya guys. Excited na ako. Hindi ko ma-share yung price. For sure, hindi naman kayo interested sa price. Kasi magkaiba yung price dito tsaka dyan sa Pilipinas. And actually guys, dito ko to nabili sa Jordan, no? And so, ayan na natin yung price kasi magkaiba yung price dito tsaka sa Pilipinas. And meron ako dito Sephora. Sephora. Ayun. Actually, yan. Sephora. Ayan ang ano niya. Number 23. Number 23, Natural Beige. Ayan. Foundation. Liquid foundation. Excited na ako, guys. Kasi etong Sephora, napapanood ko lang to kay, ano, kay Simple Race. Ayan, mga branded yung mga product niya. Sabi ko, wow! Try ko nga to. Oh, ito. Ganito yung kulay. So, yan. Excited na ako silang gamitin. Ayan. Ganyan siya. And next, ayan. Ang next, the last but not the least, ayan. So, nag-iisa. Ito siya. Ang aking mga ayan siya, guys. So, Lorac Pro. Ang aking eyeshadow palette. So, tingnan natin yung loob. Oh. Ganyan siya, guys. Ayan, nahulog ang plastic. Ayan, iba-ibang color. Excited na ako lahat silang masubukan, matry kung paano nga ba ang aking makeup tutorial. Ayan, so guys, yun lang po. Thank you for watching. And kung gusto mo yung video na to, please leave a like. And comment down below kung may gusto kayong itanong sa akin. And itutry ko siya, susubukan ko siya. Kung kaya ko siyang sasagutin ko po. Thank you so much. Thank you for watching. Bye-bye. See you in my next vlog. And make sure na nakasubscribe ka para next time na may bago akong upload, updated ka. Bye-bye. God bless everyone. Disclaimer lang po. Gusto ko lang pong i-share yung aking mga napamili. Pero disclaimer sa mga taong huwag niyo po akong i-bash kasi po hindi po ako professional na makeup artist. And actually, first time ko tong magkaroon ng ganitong makeup kit. Kasi nung ako'y nag-aaral, nagtatrabaho noon na nasa Pilipinas ako, kontento na ako sa lipstick lang. Minsan, bihira. Merong one time kapag lumalabas ako with friends, ayan, lipstick na may pa-kilay, ayan lang. Lipstick at saka kilay, yan lang ang ginagamit ko. Kontento na ako dyan. Pero ngayon, try ko, why not? Diba? Try kong mag-level up kahit konti. Try ko kung kaya ko ba mag-makeup din sa sarili ko. So, yun lang po. And sana wag niyo pong i-bash sa mga next future vlogs ko kung mag-makeup tutorial ako. Dahil gusto ko talagang matuto. Ayan. Pero, and marami na rin akong pinanood ng mga makeup tutorial and gusto kong i-apply sa sarili ko. And gusto ko rin i-share sa inyo yung aking stepping stone ng aking first time na makeup tutorial. Ayan. So, kung bihasa ka sa pag-makeup, and
and I am willing to learn po and open po ko sa inyong mga suggestion and advices. Ayan. So, just comment down below and share niyo po yung mga nalalaman niyo. Thank you so much! Bye-bye! God bless!